Naku po. Oh, eto dito man tayo sa mga eksperto sa batas. Dahil pag-uusapan natin itong naging desisyon ng korte, maraming nagtataka, ano ba kaibahan nito? Di ba kidnapping, tapos biglang naging child abuse na lang? Si Attorney Mark Tolentino, ating makakasama. Attorney Mark, maayong hapon. Si Admar Vilando, kauban si Boss Dada. Magandang hapon. May, magandang hapon, uh, Admar. And of course, si Boss Dada, yung kaibigan ninyo, si Kuya Mark Tolentino. Ayan. Ay, Kuya Mark. Kamusta naman po? Kamusta na yung co-host nyo? Sabi nga pala ni Coach Ollie. Mar Mar marami yung ano eh. Ah, sino bang co-host? Yung, dat co yung dating co-host? <laughs> yung ex o yung present co-host? Parehas daw. Mahilig daw talaga kayo sa magandang co-host. <laughs> Isa lang <yung> maganda doon. <laughs> Isa lang maganda <dalawang> doon. <laughs> Objection. Objection nyo, Ronald. Ah, oh, oh. Ay, dito tayo, uh, attorney Mark. Kasi marami pong nagtataka. Dahil yung kasong uh, isinampa, uh, 'di ba ang, ang, alam ng ang ta alam ng taong bayan na yung uh, kaso eh in relation sa ano, yung may kidnapping. Bakit ang sa huli eh, naging ano na lang, naging uh, child abuse? Paki paliwanag ito uh, ma attorney Mark. Bakit ano bang may kabahan ba ito? Itong Republic Act number no. 10364 or the Expanded Anti-Trafficking in Person Act of 2012 in relation to RA 7610 or Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation, Discrimination Act. Ang in this case kasi may, tinatawag tayong criminal procedure. In a criminal procedure admar, ang korte mag-decide lang 'yan based sa information na finile ng Office of the Prosecutor. So hindi yan based hindi lang mag-base lang sa ebidensya but Magbase sila sa information or complaint na final ng Office of the City Prosecutor. And doon sila magbase. Kung ang file child abuse, doon sila magbase sa child abuse. Kung ang final is, is kidnapping, doon sila magbase sa kidnapping sa ebidensya na ipresenta sa korte. Ang in this case, ang final na kaso kasi is yung tinatawag na Child Abuse Law 7610. Bakit child abuse law? Bakit may inaabuso nitong mga akusadong si uh, Sator Ocampo, Franz Castro at iba pa? Ang kaso ang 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 batas about child abuse. Kasi if I read, binasa ko kasi ang decision Mar and Boss Dada. Ang ginagawa nila, dinala nila ang mga bata 14 years old na mga bata. Marami to mga mga 14, 15, 16. 17 na mga bata, 14 la lahat, Nag, naglakad lang in a middle of the night, middle of the night ha, uh, tapos, uh, paalang, doon sa mga uh, kabundukan ng tabao. So, it might affect, it might affect yung psychological, emotional development of the child. So, yun ang effect, yun ang focus dito, yun ang, ang, ang basihan sa ginagawa nila. Dinala nila yung 14 na mga bata sa mga maliblib na lugar na hindi o na walang pahintulot sa mga magulang, walang kasamang uh, law enforcement officers, mga police, mga military, walang kasama, kundi sila lang. Ang tanong dyan, ano ba yung authority ni Mr. Ocampo, uh, Sator Ocampo Franz Castro at yung iba pa. Uh, kilala ko ito si Franz Castro kasi siya yung isa nagbubuli sa atin. Eh. Nung, nung dinipensahan po natin yung SMNI sa House of Representatives, isa po yan si Miss Castro ang nagbubuli sa atin. So, I'm very familiar sa kanyang mukha, napayak-iyak pa. Then, familiar ko sa pinagsasabi niya ngayon na, na sinabi niya yung, yung mga depensa o palusot niya. Ang tanong dyan, ano bang authority nila na dalhin yung mga bata sa mga liblib -lib na lugar na at the middle of the night na delikado kasi nandyan yung mga NPA, uh, baka magka may mga encounter pa ang NPA at military doon sa liblib -lib na lugar at the middle of the night na nakalakad lang. Naglalakad lang, dinala niyo yung mga bata. So, sabi ng batas kasi under 7610, exposing the child that may maltreatment of the child exposing the child in an environment that may affect their psychological and emotional development is already considered child abuse so yun ang kaso na na convict si si Castro at saka si Ocampo Campo at saka yung ibang kasamahan po nila mm -mm. pero um kasi uh, halimbawa mayroong nabanggit dati si ano, dating Vice President, ah, hindi pala dating Vice President, si Vice President Sara Duterte, kasi mayroon sa uh, kidnapping. So, hindi ito pasok sa kidnapping? Or same lang ito? Or, yun nga yung ano eh, parang tanong ko na, bakit, uh, kasi na nabanggit mo na, parang kung ano yung ifinile. Pero, itong form ba ito? Or, para at least alam na nga ating mga kababayan, ano ba yung kidnapping? Ano ba itong child abuse? Ang kidnapping kasi, Admar, deprivation of liberty ng isang tao. That is kidnapping. Mm -hmm. So, ibig sabihin, hindi na alam mo, uh, ni, uh, parang ginagay mo ng lubid yung kamay, paa, pinasok mo sa kwarto na hindi siya makalabas at his own liberty, hindi siya pwede makalabas kasi you're depriving his uh, liberty, yung, yung galaw niya, that is kidnapping. But, it uh, is, yung pagiging, yung kidnapping na issue is irrelevant yan sa sa 7610. Baka ibang kaso may kidnapping. But 7610, ang pinag-usapan dito, yung gawa mo might affect the psychological, emotional development of the child. Mm. Inexpose mo ba ang mga kabataan sa sa delikado na sitwasyon? Mm. Yun ang issue dyan eh. Hindi issue kung na mo ba ang... Kasi ang nakita nakakita ko sa interview na na parang yung mga bata daw, sabi ni Castro at saka ni Ocampo, parang uh, parang sinisave daw nila sa kaguluhan. Mm. Ang issue dyan is not the absence of deprivation of liberty kasi parang, parang akala nila kidnapping to. Ang kidnapping, yes, you have the right to... Ang, ang idepensa mo is you deprive the, the victim of right to liberty. Yung pag-alis, movement, yun ang depensa ng kidnapping. But iris, uh, ir ano yan? irrelevant yan, yung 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 mga deprivation of liberty, irrelevant yan in the case of child abuse. Because in child abuse, as long as you commit an act that might affect the psychological, emotional development, spiritual development of the child, is already a crime. Criminal mm -hmm. yan. Yung pag-expose mo sa mga kabataan, dinala mo, nakapaalang, hindi di nakasasakyan. Dinala mo sa mga maliblib na lugar, madilim po yan, mga 10 o'clock 11 o'clock or 12 midnight. Dinala mo sa malib, malibrib na lugar without the consent ng parents. If you're the parent, yung anak mo na 16, 17, 18, dinala ng mga, ito mga party list na ito na alam naman natin na may may nasa kaliwa. Mm. So, anong maramdaman po ng mga parents? So, it means, pag dalala mo ang bata in the, in the middle of the night, lalo na pag in-expose mo in a situation like that, kailangan na may consent ng parents. At least man lang, may kasamang police or any government agency employees or staff. In this case, wala kasama. So, clearly, na-violate na talaga nila ang child abuse law because in child abuse law, hindi kailangan na mo ng liberty ang isang tao as long as you expose that child in a in a situation that may affect the psychological, emotional, spiritual development. Mm -mm. Yung dalawa po ba ay uh, uh, magkaiba? Uh, kumbaga maituturing din ba na kidnapping ito na kasi walang paalam kinuha lang eh uh, hindi nagpaalam ang uh, sa magulang, bigla na lang uh, kinuha. Maliban doon sa pag-expose sa kanila sa peligro. No, sa dis oras ng uh, gabi, yung act na dudukutin mo, kukunin mo na walang uh, abiso, pasok din 'yon sa kidnapping. Ah, uh, matatawag 'yan na kidnapping as long as nakalubid, nilagay sa kwarto, pinadlock ang kwarto, kidnapping 'yan. Pero kung may if you are an accused or the victim, dinala ka ng madaling araw tapos pwede ka naman na umiskap po, hindi matatawag na kidnapping yan. Because in kidnapping, kailangan may deprivation of liberty ng isang biktima. But I believe in this case, yung mga kabataan, as long as sinama, exposed sa delikadong lugar, child abuse lang. Child abuse yan. Mm. But ang mga kabataan, based sa nabasa nating record, pwede naman silang umalis. But of course, takot yata sila kasi madilim na. So it means, wala namang deprivation of liberty mm. sa mga kabataan na ginagawa ni Franz Castro at saka ni, ni Satoru Kampo at saka mga kasamahan po niya. But ang, ang kasalanan ng nila, doon sila na natamaan sa kasong child abuse kasi exposed nila ang mga kabataan in a, in a manner that might affect their psychological, emotional, and spiritual development. klarong klaro pinalakad mga mga bata, 14, 15, 16, 17, uh, pinalakad mo sa madilim na lugar, maliblib na lugar, na alam naman natin yung lugar na yan, daming mga, daming mga NPA, pinunta, uh, sinama nyo sa isang lugar na yan, ni, ang dapat gawin nyo, kung gusto nyo talagang i-save yung mga kabataan, allegedly, kung sinave nyo talaga yan, uh, sa mga delikadong mga elemento, at least, dinala ninyo sa nearest police station or nearest military camp, you yung ganun, or any or nearest any uh, municipality or city hall, at least dinalan niyo yan para at least ma maprotektahan ang mga kapataan. Hindi inyo pinalakad sa mga maliblib na lugar, delikadong lugar, na alam naman natin na pwedeng mag-encounter doon ang NPA at mga military agents. Mm -hmm. Boss Dada? Mm -hmm. eh, ang tanong ko po eh, tungkol doon sa kanilang hanggang ngayon sila ay meron pang liberty ah uh, dahil daw di umano sa kanilang appeal. Eh, pwede po bang mag-demand yung mga magulang ng, uh, ng, mga bata, yung mga nag-akusa na ikulong ang mga ito habang ano, habang ongoing pa yung ano, ongoing pa yung appeal. Convicted, convicted yun sila na may proof beyond reasonable doubt, but discretion po yan ng RTC kung ikulong ba sila or i-bail ba sila or not because under the rules of court pag ang akusado is convicted na discretionary na yan ng korte lalo na pag RTC ha pag RTC ang kaso na convicted ng isang tao discretionary na yan ng court kung bigyan ba sila ng piyansa so bail in this case is not a matter of right bail in this case is a matter of discretion sa korte the original trial court So, so pwede. Pwede sila mag-petition uh, sa korte. Pwede sila mag-bail, but discretion ng korte. So, he, wala silang karapatan na mag-demand. Hindi nila karapatan na ang bail. Dalawa kasi kasing bail was dada. No, At, no, no. Nung, uh, attorney, ano, yung, ano? Uh, halimbawa, ako yung, ako yung magulang, uh, mag-request ako sa korte na uh, baka naman pwede, pe ano, walang bail, ikulong yan yung mga magulang pwede mag-file ng oposisyon sa pag-grant ng bail. Kasi discretion na lang kasi ng, art, ng RTC judge yan kung i-grant sila ng bail or not. Kasi iba kasi ang bail bilang isang karapatan. Iba ang bail bilang discretion ng korte. Pag nasa MTC pa lang yan, before conviction or even after conviction, ang bail karapatan po yan. Pag original trial court, before conviction, Bail, karapatan yan as a general rule. But after conviction, bail is a matter of discretion. So kasi discretion po yan, option po ng mga biktima ng mag-file ng oposisyon sa bail ng mga akusado. Thank you, thank you, Attorney. Uh, attorney, doon sa nabasa po ninyo uh, na decision. Uh, wala po ba kayong nakikita rin na possible pa, na pwedeng may isang pa na kaso? Um... Uh, dito sa sa kanila. Ah uh, may, may kaso, depende ko anong ginagawa nila kasi ang issue kasi diyan yung dinala nila yung mga bata sa maliblib na lugar, in the middle of the night na ma-expose sa mga kaguluhan doon sa military and NPA. 'Yun ang issue diyan. Mm. For example, sinaktan nila yung mga bataan. Ah di pwede 'yun na uh, physical abuse na. iba naman 'yan kung kinulong nila mga bataan pinasok sa kwarto, pinadlak ang kwarto, kidnapping yun. So, ibang kaso naman yan. Ang pinag-usapan natin ngayon sa kasong ito is child abuse. So, bakit na child abuse? Kasi sa ginagawa nila sa mga kabataan. Hmm. But iba yung kung sinampal nilang kabataan, may pananakit sa mga kabataan, pinasok sa kwarto, pinadlak sa kwarto, nilagay sa sasakyan, tapos pinadlak sa sasakyan, hindi makalabas, ibang usapan na yan. Hmm. So, hindi, na, hindi lang yan child abuse, pwede ka maging kidnapping na yan. Ang tanong ng ating mga kababayan, lalo na dito sa ating uh, sa, uh, mga komento ng uh, mga netizen, kailan po ba sila makukulong? Makukulong ba agad sila? Ngayon, discretion po ng court yan kung makulong sila o hindi. But base yata sa nalalaman natin, binigyan ng korte eh, sila na yung bail nila, pwedeng i-continue pa rin yung bail nila. So that's why nakalabas pa rin sila and may option naman sila na mag-file ng motion for reconsideration, right naman nila yan under the rules of criminal procedure in relation to right to due process. So, pwede sila mag-file ng motion for reconsideration, pwede sila mag-apila doon sa Court of Appeals. Court of Appeals, Mindanao, so sa Cagayan de Oro, doon sila mag-file kasi ang kaso is uh, pending before, the pending sila doon sa RTC ng Davao de Oro. So, kung mag-file sila ng apila sa Court of Appeals, doon po sa Cagayan de Oro. Hmm. -hmm. Halimbawa, kung hindi pumabor sa kanila, um, sa Korte Suprema pa rin, yung uh, pinakalast nila. Yes, the, final arbiter is the Supreme Court. So, Masahin you... niyo po, Opo. ang bakit uh, sa ADMAR, ang penalty ng child abuse sa new psychological and emotional development is 6 years, 1 day to 12 years. Yun ang nakalagay po sa batas. Pero bakit 4 years lang ang kulong nila? 4 years yata to 6 years? 4 to 6, opo bakit mababa ba, mababa? kasi under the in, indeterminate sentence law may batas tayo ngayon na pag walang aggravating circumstance walang mitigating circumstance uh, so, pwedeng mababaan yan ng one degree. So, that's why four years and up to six years ang penalty. Ano, But po, kung ano po yung paliwanag mababaan. doon, na attorney? May, for example, may pag-aabuso, okay. sinaktan ang kabataan, may sexual abuses, pina, may aside sa dinala doon pang inaabuso yung pagtitiwala ng mga magulang sa kanila. So parang technically parang kidnapping ang nangyari. Hmm. So pwedeng mag-aggravating circumstance yan. But in this case, hindi na papatunayan ng prosecution. That's why uh, nabawasan ang penalty. From, ang normal dapat na penalty sa kaso nila is up to 12 years imprisonment but dahil wala namang aggravating wala namang aggravating circumstance sabi lang korte so 4 years lang ang binigay na parusa but kung yung mag-files lang ng MR pag ni-review kasi ang kaso sa Court of Appeals pwedeng ma-open lahat ng mga ng mga anggulo sa kaso mm -hmm. ngayon 4 years ang penalty niya doon sa RTC pag inapela po 'yan sa Court of Appeals baka maging 12 years ulit 'yan Okay. So depende yan sa court eh, Based sa law And based on evidence Pero hindi na pwede maglatay ng bagong ebidensya Hindi na pwede maglatay ano, ng bagong ebidensya But based na lang sa Batas Based question of law na lang pinag-usapan Kung tama ba Kung tama ba ang desisyon ng regional trial court Kasi ang regional trial court is a trial court Ang court of appeals kasi Is not a trial court It is an appellate court as a general rule pag appellate court kasi, based na lang yan sa mga memorandum, mga pleadings na i-admit ng kanilang mga abogado doon po sa Court of Appeals. Wala na pong trial po doon. Kasi ang trial court is only the regional trial court, mga Sandigan Bayan, and the municipal trial court. Yun ang mga trial courts. Ang Court of Appeals, as a general rule, magtatanggap lang talaga ng mga appeals brief, appeals brief, mga memorandum. And mag-base nila sa decision, base lang sa record of the case. Mm -hmm. um, how about itong human trafficking naman? Hindi ba pasok ito? kasi uh, Or may kaibahan ba ito dito sa child abuse, itong human trafficking? Ay, iba yung human trafficking, uh, Admar, kasi pag human trafficking, for example, nagbibenta ng kidney, o nagbibenta ng, uh, ng mga lamang loob. So human, traf human trafficking, for example binibenta nila ang mga kabataan, human trafficking yan. But, hmm. ibang kaso yan. So, kasi hindi naman pwede na i-consolidate lahat yan eh. Kasi pwede naman iba yung, iba yung kaso yung human trafficking sa, sa ibang court na assign, iba yung kaso na kidnapping sa ibang court na assign, iba namang kaso ang ang child abuse. Hindi naman ibig sabihin na convict sila ng child abuse, libre na sila sa ibang kaso. Pwede ba sila manimanda sa ibang kaso? Depende sa ebidensya na mapresenta sa korte. Mm -hmm. Kasi nga, ang sinasabi, eh, kabilang sila sa mga nire-recruit or possible ma-recruit para maging uh, kaanid ng mga makakaliwa. So, yan din yung nakikita nila. Kaya, bakit daw hindi kinasuhan din ng human uh, trafficking? Pero, nabanggit mo na meron pa rin silang kalayaan na hanggang sa Korte Suprema. Ibig sabihin, matagal-tagal at hindi sila possible na makulong pa rin kasi mahaba pa yung proseso. Alam naman natin yung proseso sa uh, ano natin dito, sa mga korte. Kasi, uh, ang kaso naman nila kasi, Admar, hindi naman uh, yung tinatawag non-bailable case. In fact, kahit bailable case pa yan, uh, non, kahit non-bailable na kaso, kahit, pwede pa rin mag-bail. Kasi that's part of a, of a democratic and republican country. Kahit nga non-bailable, mm. pwede pa mag-bail if the evidence of guilt is weak. Pwede pa mag-bail kahit ang kaso non-bailable. How much more itong kaso na ito na 4 years imprisonment lang? So, right nila yan na mag-bail but of course kasi convicted na sila discretion pa rin yan ng korte oo pero itong ano um, kasi di ba si congressman Arnie Teves wala pang hatol ang korte sa kanya natanggal na siya sa kamara so pwede rin na mas gayahin din ito kung ano may yung procedure kasi ito convicted na eh pwede well, yan so kasi uh, yung tinatawag sa ethics committee may sa base sa procedure ng ng, House of Representatives. So, dadaan po sa Ethics Committee yan kung may ginagawa siyang kasalanan na maka sa, sa credibility and uh, and uh, mga trabaho po ng mga congressman yes pwedeng pwedeng gawin yan but of course dadaan pa rin sa due process sana yung yung ginawa ni nila kay congressman Teves yun din gawin nila kay uh, kay Castro kasi si Tebes, hindi pa naman na-convict yun. Mm. pa uh, ba lang, may na, nasa, nasa, nasa preliminary investigation stage pa lang yun. Wala pa sa korte ang kaso. Or na hindi pa na, wala pa nga arraignment. In this case, ang pagkakaiba ni Franz Castro is proof beyond reasonable doubt. Na ibig sabihin, based sa ebidensya, napapatutayo na sa korte na may ginagawa siyang kasalanan. Although, hindi pa final, hindi pa executory but still may decision na nagsabi ng lower court yung RTC that Franz Castro, Saturno Campo at yung iba pang mga kasamahan po nila are guilty beyond reasonable doubt. Wala iyan kay kay Congressman Tebes kasi kay Congressman Tebes ang sabi ng piskalya probable cause lang. So yun ang pagkakaiba. In fact, may bagong rules ang Uh, rules na, na ginawa si si, si secretary Ribulla na hindi lang dapat probable cause para i-file ang kaso sa korte kailangan may may certainty of conviction and walang resolution sa sa DOJ na nagsasabi na ang kaso ni ni former ni congressman Teves is there is certainty of conviction walang ganun Kung hindi probable cause lang. Ibig sabihin ng probable cause, may possibility na ginagawa niya ang payment, But hindi ibig sabihin, guilty na siya. But kay Franz Castro, very clear ang sabi ng court ng korte, ng, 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 trial court, that Franz Castro, Satoru Campo, and others, or et al., are guilty beyond reasonable doubt. Mm -hmm. um, attorney, nagpahayag po siya na siya tatakbo sa pagkasinador. Maaari pa ba siyang uh, tumakbo sa pagkasenador uh, considering convicted na siya? Ang pagtakbo, right niyang tumakbo. Ide hindi naman issue kung tumakbo siya or hindi tumakbo. Ang issue diyan, mananalo ba siya? Yun ang issue. Ah, iba pa rin Kasi iba yung pagtakbo, iba yung... kasi may iba diyan tumatakbo para kumita. <önemli> I don't know. Nung gusto niya? Kung... Kasi kung pagtakbo... Right niyang tumakbo. Bilang isang Pilipino, as long as hindi pa final and executory ang kaso niya, right pa niyang tumakbo. Sa bilang senador o anong gusto niyang takbuhan, pwede siyang tumakbo. Uh, basta, ang issue lang dyan, may ang pagtakbo, right niya yan, but I don't know kung may chance ba siyang manalo sa next election. Kailan po magsasabi? Sino po magsasabi kung final and executory na po, um, attorney? Actually, yung regional trial court, pag sinabing fine, uh, uh, proof beyond reasonable doubt, guilty na sila sa isang kaso, kung hindi sila nag-file ng motion for consideration, ibig sabihin, final and executory na within 15 days. Mm. Kung after the MR, denied by yung kaso nila, mag-file sila ng apila sa uh, sa court of appeals, kung within 15 days, hindi sila nag-file ng appeal, maging final and executory na. Pag maging final and executory na, Next step is dapat pagsilbihan po nila ang penalty na binigay ng korte sa kanila. Kung final and executory na halimbawa doon sa Court of Appeals, uh, kasi hihiling pa sila doon, di ba? Uh, tapos hindi sila nakakuha ng favorableng uh, uh, decision, so makukulong sila. Pero pwede pa silang umapila sa Supreme Court, kahit nakakulong or malaya pa rin sila. Depende discretion po ng court papilas yan kung i-extend po ang anggan lang bail. Mm -hmm. So, sa CA, so, pag for example na convicted pa rin sa CA, so, pwede sila mag-apila pa rin sa Supreme Court. Mm -hmm. Okay. Boss Dada. Ay, ito pala. Yung, yung ano, uh, pero pwede nang questionin sa sa Comelec or still maghahanap pa rin si Comelec ng ano. Oy, ay ito ba ano na, final and executory bago natin i-disqualify siya or iyong kanyang uh, party list. So, iba iba yung issue sa party list niya kasi yung kaso doon sa Comelec is kung uh, nag-party list party list sila but actually ang purpose talaga nila is re magiging rebelde. Iba 'yun. So, iba yung kaso ngayon kasi itong kaso na to ngayon is napapatunayan sa court eh, hindi sa pagiging rebelde mm. Kung hindi sa pagiging child abuser Child abuser sila Kasi inabuso nila yung mga bata exposed nila sa kapahamakan Doon sila naging guilty mm. So iba yun doon sa Comelec Kasi ang issue ng Comelec Yung kanilang party list Front lang yan sa mga Mga NPA, mga CPP NPA So ibang usapan yan O ibang kaso yan Doon sa Comelec mm. Boss Dada, may pahabol ka? Ay, okay na. Nasagot naman ni attorney lahat. No? Uh, yun lang, nga, uh, medyo na, na medyo naging malinaw yung doon sa human trafficking part. Kasi hindi ba si Pastor Apolo Kibuloy meron din siyang qualified human trafficking. Oh, uh, so, ito, parang sinasabi na uh, ni attorney na yung human trafficking kailangan, may bentahang nagaganap, o may mga, may mga ganong ano eh, may mga ganong uh, detalye. So yung kaya kinokonekt ko doon sa kaso ni Pastor Apollo Kimoloy. Ang, yung... ang kaibahan lang, ang lang hindi pa walapang uh, wala pang desisyon yung kay uh, Pastor Apollo pero itunuturing na siyang guilty at convicted na sandamakmak na ng mga ano uh, ng mga pulis. Eh, na yes. Ka, ano? Yun, yun, yung ano eh, no, bail na part nung mga nung kaso nila eh, di ba? Oh, oh. Okay, Pastor Kibuloy. Kaya huwag natin kay Pastor Kibuloy kasi palagi siya sinasabi na Pastor Kibuloy is a fugitive. Maling-mali po yan. Kasi even though may kaso ka, you are presumed innocent until proven guilty beyond reasonable doubt. So kay Pastor Kibuloy, hindi pa nga tayo nag-umpisa. Wala pa tayo sa trial. Doon pa lang tayo sa... Doon pa lang tayo sa kaso na for initiation pa lang, for start pa lang ng kaso. So, the presumption of innocence, nandiyan po ang presumption of innocence in fairness naman kay Castro at saka ni Sator Campo, as long as yung kanilang conviction hindi pa final, there is still presumption of innocence on their part. Yung sa kanila. But sa kanila, iba yun kasi na-convict na sila sa original trial court. Ang kay Pastor Kibuloy, hindi pa nag -umpisa. So therefore, hindi pa matatawag na fugitive si Pastor Kibuloy. Mm -hmm. Ayan, malinaw yan. Uh, attorney, maraming salamat. Dagang salamat si mong oras o gigayon. Sa so, ulitin, ingat po kayo. Ay, magandang ha- uh, hapon po. Salamat po, uh, Boss Dada, Admar, and sa lahat po ng mga followers ng SMNI, DCAR. Ito yung kaibigan po ninyo, si Kuya Mark Tolentino. Ayan, si turning Mark Tolentino, every Sabado po, uh, dito po sa SMNI, inyo po mapapanood. Ayan, so ang mali